똥 세면으로 에레스만 갈 때나. 너랑 뭐 있어? 에레스 뭐라? 너랑 파스바 너 무지가? 삶이야 너는 파인디야. 뭐라 에레스 롬백. 뭐라는 파이? 롬백. Ano pa naman? Nagkaya pulis ako sa para punta sa MLA ba? No, ya kariya. Ano mo yan? Nangyayari na sa siya. Ay, tama ka na. Nangyayari na MLA sa siya na. Ha? Baru officer na. 노가나. Kenapa bisa transfer nang? kiriya. Hasil pasar. Tujuh na na. Ari suwak tu bos oro MLA pon. Ani gari wo sok pan dong drugs pan dong nong tam dorkar. Nong sa chino officer kasuraya takbo. Bubusi ka na. Ang nung pan dong nong kun dorkar nang yosga. Police officer chikon tiar bora sa pick up rin nila. Emnan par bo busutong sa si meko. MLA